Alas 4 na. Manay Paulo ka daw ako, Manay Paulo ka daw ako, Manay Paulo ka daw ako. Nasasabutan mo. Nasasabutan nindo. Dae. Masira mga yan, no? Maray na hapon tabi dyan kay sa Angeles Pilinat. Dyan po sa Bakakay, Albay. Mahapit na dyan sa mobile. May merindalan. Dyan po sa Sentro Kan Bakakay. Maray na hapon tabi Madam Angeli Kiambao. Yan, ha? Wala, maray na hapon tabi kay amigong Nong Smith Shop. Kumusta, amigo? Maray na hapon tabi. Hello, good afternoon. Yeah, good afternoon. Ilan na tabi ni Kuya, ayaw na niya, pagong po nag-flat na. Ay, po, palat-palat mo ta. Padumana sa mobile. Amo? Sabi mga po dito sa inyo, taday magkaya bakit. Iyo, nagapod na sa kuya si Agumo. Nagapod na. Yaw na duman sa pier. Nagahalat siya sa mobile. Paundawin naman sa mobile. Halat-halato niya lang. Iyo. Oo, nakadito sa inyo nag-apot. Oo. Itatayo tungon yan, kan mobile, mga siguro, mga after, mga, haranin na ito, na mobile ngon yan, ha? Taraman mo lang si Agumo, taraman mo si Agumo, dahil maghali sa pier, hanggang na nag-aabot sa mobile, taon daw iduman, iyo? So, Okay. O di, igwa ka ng solar light, solve ka na. alam ko na Kuya, sa nag-donate, tapos, say, masalamat. Oh, ako tabi manayuli, surgoon man sa nako kayan. Ako taban taga, ako tabi, kung man sana an surugoon nindo, uda sa mga donor ta, ang pasalamatan tang maray. So nagtao ko, ito, duwang sako so tinaw sa imong used clothing, mga malinigo na inayos na po ito. Ngunyan, susaro ka ito, pwede mong i-share dyan sa mga neighbors mo. Ipanao mo man, nga na dakol na mataon ng kibado. Ade, papirilion mo man sa mga neighbors mo. Sabi. Iyo. Sabi Kuya, Yeah, okay. salamat sa inyo na pula sa nag-donate sa katay mo man, tapos bakong dahil sa inyo. Iyo po. Okay. Sige po. Welcome tabi. O, halat-halaton lang niya mo. Day maghali ang ganda nag-abot sa auto. Maski anong oras na nang ganda maghali duman iyo. Lalo ko sa imong mati Kuya. Iyo po. Salamat. Salamat po. Iyo man sa naman ni Yuli. Po, Okay. Bago may kantakan man ni Suyuli. Bago may kantakan so, kung ara mo lang Yuli. Ano man ito? Bago so. Mas may kanta ka yan eh. Okay, Papa Hen, wara tubig sa Legazpi. Ay sus kong buhay ini. Yung mananggad. Wara man ata so sa kuyang ex-girlfriend nag-aapod sa kumani si Mrs. Sabi sa kuya, natangay ata daing tubig ko niyan, daing bulo sa gripo ta. Di sabi ko kay Mrs. Natangay nga ako taga-bigahapot mo, taga-water district ako. Natangay mo nga bagapotong kan, kung na yung tubig, diba kuman ako taga-water district? Sabi ni Mrs. Kaya nga matumang ka na, simbag pa. Nga ako, joke. Kaya nga matumang ka na, simbag pa daw nga. Iyuman ng God. May tubig siya, do? Oo. Warang tubig? Ay, sus kong pangyayari sa maabak. Ano nangyari daw taday namang kitang katultulin na naman ang serbisyo? Kang water district ngun yan. Sandali lang. Tamay text pang saro. Wara tubig sa... Ayo pareho pala no. Warang tubig. Oy, Nongs. Diyan ka sa tindahan mo. May tubig dyan sa arong mo. O sa tindahan nindo sa Nong Smith Shop. Igwa tabing tubig. Tabi amigong Nongs diyan sa Konindo, sa gripo nindo sa duwa mong tindahan sa Nong Smith Shop. Sus ko na naman. Ano naman ang gibonta naman daw kay niyo. At ang pagkabot-abot ko digit, sabi ni Miss, nag-aapod. Natabayang ito daing tubig. Ano nga nga ko? Taga-water district, kapag hapot mo kaan?
Sabi ko ni Miss, ay mas, tatao ka na magsuro simbag ha. Simbag pa daw. Sabi ng engineer Mer, pag huna ko ngayon, simbag mo, mahapot pa. Kayo man ang man ano. Pag huna, simbag ko, mahapot ka pa man yan, agam na. Daw kan mga style mo na mga hawahapot ka pa. Nyata naghanap ki tubig 6 girlfriend mo, nasa office, naghanap ki tubig. Nag-agi ka sa bago, tapik apudan kan aki ko, taso aki ko makarigos, taso aki ko naka-work from home, so aki ko yung man nag-apod kay Mrs. Nga sabi sa ko ni Mrs., aputaban daw nga si ama mo. Aputa daw nga si ama mo, kung natadang tubig, ika na nga tabi. O, iyo sa nag-apod sa ko. O, kaya so aki ko, di nakakakarigos. Patay sus ko. Ang work from home pala man eh. Mapagalon man na di. So aki ko pigiling ko nagtatrabaho nan mga ansayang mga busing yaon sa Makati. Buda sa iba rin ng accounts yaon sa luwas kang Pilipinas. Mapagalon man pala. Good PM, wara abiso ang LCWD, wara tubig barangay Mauyod. Mag-aantabay kami sa programa mo digdi sa barangay Baligang. Oni pa buda sa Kamalig. Good afternoon, Tawi. Salbatana, pangyari sa Maoraro. Madali lang napunta daw ini na tubig na ini, makauya. Henry, dapat talaga mawaraan ngaran, kaan, bako nang nawasa. Iyo na nga ni. Maberdaw. Pigapalibong naman ang pamayuta kaini na pait na naman indo na naman ngunya na hapon na naman. Gari naman mani malai naman ang paita na naman. Narawayon ka mo. Pigpapadagit din ako ngunya na hapon. Pagparadagit-dagit noy. Richard Aton. Awaron ta daw si Richard. Ay, sus ko, aga na lamang. Migo, relax. Ara mo, baga tabi amigong no Smith Shop. Marikana sa nang mareta, dakol dyan sa imo na pwedeng isubinir ngunya na ano ini, ngunya na ano ini, kaya na magpararte, magbakal na sana ki ano ini, ki ano ham, dyan sa nung Smith Shop. Pwede na ni panaw sa mga empleyados. Nag-ring ang cellphone ni Richard na aton. Ramon ta daw kon sana magsimbag. Kung natatala yung tubig ngunyan. Yogo-yogon mo na. Hello, Bossing Richard. Sir Henry, good afternoon. Maray na hapon. Pasensya ka na ta. Nag-arapon sa kung ngunyan ng mga tao. Dahil ang bulos ang tubig sa Mauyod. Barangay 8, Washington Drive. Iyo po, Alba, ano po nangyari ito nawara naman ng tubig tabata? So aki kumakarigos. nag-advise Sir Henry Sutilidro na nag-shutdown kipam. Nata. Ngunyan, tig-determine pa po ang cost, tapos repair po ngunyan. Ano ang kausa kang pag-shutdown? Tig-determine pa ninda, bigla dahil nagpalsok so pump ninda, so 268 horsepower pump. Nag-off sa pump? Oo, so ngunyan nga ni, ako din may duman, to be determined so cost, pero pigayos na po. Iyo ano? Arog kayo ni Migo, natanot pag minabalik ang tubig, malabog. Iyo nga ni po, kaya if possible or mas maray na day, continuous talaga ang supply. Kapag resume po kaya, medyo sa phone, malabog na naman. Iyo na nga niyan. Pati nga ni si Mayor, nauyam na kan, ayan na pilhydrong an. Mga sarawayon ka mo. Ay, sus ko. Baka, may difference sa kayo talaga. Anyway, baka to, mag-resume na. Adi. Opo, anyway, may base man sa report ninda, may mga improvements man sindang nakalinyada, like so clarifier po daninda. Oh. May nagpo na sa contractor ninda. Oh. So yan po, ang promise ninda kaya in 10 months time. Iyo, pero tabi, ang supplier ng tango niyan tabi, Bossing Richard, Pilhydro pa? Iyo po, Pilhydro pa man po giraray. Di man nagbago, Pilhydro pa man giraray.
Dahil man po, kasi siya baga ang saro sa mga main supplier ta. So Iyo. almost Iyo. 70% kang supply niya sa inda. Ining backup sources ta, ano lang ini, 30% lang ini. And portion Iyo. lang kang north. So talagang ining moyod, tatamaan pag Iyo. shutdown ng Pilhydro. Oo. Anong area na po ang daing tubig mo niyan? Ang posibleng apektado? Ini, kung shutdown ini, total shutdown, almost area kang Legazpi. Gabos na Sunod parte. na panggit ko. Kasi Oo. duman, may backup sources kita duman, pero hanggang duman lang kaya ito eh. So, sources na Iyo. Kabunga, Mabinit, and Buluan. Iyo, Ang iyo. covered lang kaya hanggang Rawis, portion kang Rawis, Matanag, Oo. Bagong Abre, yan, Bunga, Dita, Oh. Panwakin. Yan po ang mga igwa. Dahil Iyo. din mauwaran. Bata kita baga, pag uruli ta sa harong baga, kaya puntang magkarigos, tali kita sa luwas, dahil sa COVID. Pangyayari. Anyway, alat-alaton ta na lang kung anong oras tabi mag-resume, baka maayos na ninda. Iyo baad maidaliman, baad magresuman din itulos, kaso iwan ni malabog po sa primero. Iyo. Di, babayanan to sa... Hello? babayanan to sa malabog. Iyo. Sige, tabi. Flashing na lang po. Sir Flashing. Opo, sige. Salamaton, tabi, Bossing. Sa pagsimbag, salamaton. Henry. Salamat lang po. Opo, thank you. Pag para kutat-kutat ako dyan, tamaan ka. Pag para kayas-kayas ako dyan na manukat, blasti ko unta ka, makasabay ka sa tinula. Ano naman manok ito, pato? Pato? Pato ito? O ganso ito? Pero ganso na salbatan ng orasyon, mga tugang sa mga lugar na daing tubig sa Legazpi. O tubig, o bolos na sa dayoton, bolos na nawara, bolos na matimtimon. Kita tabi magpasensya, taday kitang maginibo, tasumpel hydro da at tabi supang biglang puminondo, so day masabutan narson. Kunyan sa indang aramon, kung ano naging kausa, kung nata nagpunduan pam, kung ayo man naging kausa, tanganing ang tubig sa parte ng Legazpi, mora tulo sa mas talong madaling panahon. Bata bagangon niya ng mga panahon, kinakaipon niya to ang tubig na dapat karigoson ang lawas mo na mapution. Ang paguli sa arong mo, kinakaipon na magkarigos tulos, dahilan mga tugang ta dapat kita kung nagkasilamuha sa mga lugar na matawuhon. Ang sa tuyang gigibuhon, magkarigos bago maglaog sa harong, tanganing kita malinigon kung may nasikyudan ka na virus, iyan tabi tulos na mabulos asin mapunas sa mas nalong madaling mga panahon. Alagad sa ngunyan din in tubig sa tuyang kapalibutan, kaya tabi anon sa tuyang gigibuhon. Kaya ninhuli na nga ni so iba dyan tabi na nagkakarigos na biglang napon ang tubig kapag kitang maginibo kundi tabing ikarigos. Kung may natada na mineral water na pag inumon, idugdog mo, taday man ikapwede maghalat ng sawas mong masabunon. Ang problema pagkatapos mga tugang na magbalik ang tubig, siyempre sigurado na ang sa tuyang kulor ng tubig may tumunonon kung bako ang itsura bagagari ay na strongon. Gari kape paminsan mga tugang na mapaiton ang itsura, alagad ang problema kung iyan mga tugang na yung pwedeng igamit, wala yung pwedeng hugason. Kaya ang gigibuhon mo sa imong papabuluson, magi sa kontador mo, kaya tabi sa imong babayaran ang tubig na mation. Siri man mga tugang, kaming mga lalaki, pwede man na padaluy-dulyon, pahugason sa lawas, may buda pwede mong ikarigos, taday man tabi kami nalpiktado ng mga bagay-bagay na kinaabanon. Kamo na mga babae, di pisilono na magparagamit-gamit kan tubig na iyan kung saan tabing gagamiton. Sayan mga tugang, kung malabugon ang paghapulas mo natang may baybay, garing may gapo na mataromon. Pagayan tabi sa imong kinarigos, buda inugas mo sa mga bagay-bagay na malainon. Pagapulas mo nata ngaya tagaridugi ang itsura kay ni buda ngaya garing mataromon. Ito pala may baybay na duminalagan mga tugang sa imong lawas na malinigon. Nya kun ikadaragahon no kung bako man ikamay agom an sa imong agom gari gusto man lamang na makadingkil pagkabanggi bago magkaturog sa banggi na maliputon. Pamarong an sa imong payo nata baya ngaya agom tampaghis ko sa imo nyon nga sa ngabil ko ngaya gari bateris na turunawon.
Uda nata nga yang barong mo tagaring maamlingon garing yang dugi na pinutagan ki haruan na maburingoton. Agom nagsimbag. Agom tiyagaan mo na kung ano man tabi ang sitwasyon. Tay anyway, iyan sa imong pagtiyagaan, taday ka namang kimaginibo, ta ako talagaan sa imong agom. Pero kung iyan day mo pagtiyagaan, bahala ka magtagal-tagal, alat-alaton mo na ang tuwing maglinawon ta sa kuyang uutrohon. Day man yung problema, kung iyan day mo sa napagpara... Day, kwita raw, batak balagitan ako. Ay na may word ko ta kung nasa isip. Day ko sa sampiton. Day ko itaram. Taba ka madagitan na kumanikan mga gurang mani. Day ko itaram. Aka madagitan na kan mga gurang. Mga aki nga nagdagong gaya ka ngaya sarong sarawayon. Kaya ngaya agom kung ka magreklamo, di sa imo ng pundohon. Pero ngaya kung di ka magreklamo, pwede mong padagoson dahil ngayat ang problema tabaga sa tubig na namamarong buda malabogon. Ang lalaki nagsimbag. Sige na nga ni ngayata nakapuo naman sana anong gibuhon ta kaini ta ini ngaya nag-alboroto na buda dagi. Opo, nasa sabutan niya. Awin na, tama na. Diyos ko, madadagitan kita ko niya. Awin na, pangyayari sa maoraro. Ay, Mogmahon ang saudan ngo niyan. Abredo na ang saudan ngo niyan. Free na ang gabos. Yehey! Ayos pa rin eh. Ano ini? Ito ha. Yung pig-discuss mo kanina regarding linapo going to Boseng na pinaggurodak. Digdi po sa Tagaytay Kamalig ayuman baguunon pa. Yaadi, ora pangani 2 bulan, ayon, pigagurodak naman, ta, imbestigaran tabi yadi Sir Hens, daily commuter ako. Sige po ha. Ipailing tama niya. Sabi ni Rick, sa kabagang problema an sa tubig na ilaag ko sa tinapay. Ang problema da sa tubig na ilag ko sa tinapay, palaman, baryo... Sarawayon ka, Rick. Latutunta ka dyan. Ano man daw yan na mga ano ba yan? Aha. Palusot ang water ata na nga ni Digdi sa barangay 16 Purokdos oral daw wara tubig minabulos alas 10 ang banggi. Nag-stop dama ni so pampano ka ito? Ano ka naman igso? Iabot ka na naman? O madali lang digay na kita igso sa mga mahiwagang tanog. Manaw lamang kita ki 100 pesos na. Oh, by the way, so nagterex tabi ka so hapon pagkatapos kan sa tuyang programa. Deng tamang simbag. O, tawan ta ka mong clue. Ini po metal ini. Ano ang pangaran kan metal na ini na tuminanog? Kaya man eh. Ano ang ginibo sa metal para tumanog? Ulit. Ulit. ₱100 tabi na load, mga tugang sa makakahula kang mahiwagang tanog. Makalipas lang kay ni alas 3:34 na. An oras hatod sa Indokang Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Rexidol Forte
Rexidol Forte, Oragon Banat sa Apat, Safeguard. Safeguard, make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch, parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one, may gatas na. Joy, iwas germs, iwas sakit. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat, isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Ano mang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Ang zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang zeolite ay may kakayang i-absorb ang mga harmful chemical, kaya nakakatulong din ito sa mga pananim. For more information about zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use zeolite. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 07410 of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anonghoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro din maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anonghoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paghinguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunuda na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anonghoko mina-extindir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Ang Pasko sarong selebrasyon na nagsisimbolo nin pagkasararo asin pagkaminarootan kan lambang pamilya. Ang pagkamundag ni Jesucristo sa sabsaban nagpapa
pinapaabot nin mensahe nga kay puhan maging simple sana ang selebrasyon asin ng importante sa raro sarabay sa oras ding kaugmahan asin katibaadan. Sa lugod magdanay sa lambang miyembros kan pamilya ang pagkamuot asin katuninongan. Ang mensahe hatod sa indo ni Vice Alcalde Junji Aushan kan Dargalbay kay riba ang bilog ng miyembros kan Sangguniang Bayan. Pinapaabot sa indo nin maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Challenging kang panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, tamay doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Ang Pasko, panahon ng pag-urugmahan asin pagpadaba sa lambang sarot. Panahon, bako para sa mga granding selebrasyon asin regalo kundi pagkaminrootan asin pagsabot sa kapwa. Lugod kitang mga kahovenesan digdi sa syudad ni Legazpi asin man sa probinsya nin Albay. Magkasararo, tanganin na mapagayon asin gibuhong maogma ang kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Hali sa sakong pamilya, akunyate, asin man sa Federasyon ni Sangguniang Kabataan kang Legazpi, ako po si SK Federation President, ex-officio councilor, mailing akunyate, minapaabot sa indo ning maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Henry Macedo
Pera, ang pink on mo, baby. Alright, sige, balik kita sa programa. O sabi kan mga comment sa Facebook, mga texter natin muna tayo. Ha? Good afternoon daw. Anita Armstrong from Australia. Maria Elena Barba Nunez. Walang tubig, may balita bang Water District? Ayun, nasimbagta na po ini. Good PM po, walang tubig sa Frankie po Sagak. Ang sagot ko po, pintuan na metal yung sinasara. Mali po. Joseph Nebres Tornillo, you're in Tagalog, Sako Kina Ginuyod, Sala. Paano ang pag-open kay Ninoy na mabasa ko inigabos na comments, digdi, sa computer? Tuloy daw ako, dahil ko kaya na sa cellphone ko, dahil ako nakakakunik, malayaw ng internet, ha? Pwede mo i-open inigabos na comments ko para mailing ko. Wala daw, tailing tang gabos na 24 comments. Sige doon, i-ready mo daw nga tabi dyan. Ito, Carlos Pangki Pambambi. Hello po, pabati kay Maria Fe Pana, perming nagadangog sa imo. Yan, sige no, ipatas pa. Wala na, di ko na ako kang pindutan kay ni. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Yes, good afternoon po. Ano po ang tanong? Yes po. Ano po ang tanong? Oo, ano po? Sala po, madam. Sala. Tagan ko na kamungklo. Ito po na nagtatanog, metal ito. Metal, tabi, metal. Aramon nindo kung ano pong metal ito. Maray na hapon, tabi, I'm listening from Bakakay. Pabati po kapamilya ko, Biliano and Barameda family. Kanta Nagan, Bakakay, Albay. Okay. Adventistang Bicolano. Magandang hapon po from Tansa, Cavite. Annalyn Limbes, maray na hapon, tabi, Eduardo Esquejo. Nagaantabay sa programa mo, merindalan, turmeric, tapos tinapay. The best yan, ha? Ay, Kotsume. Pagkapunan man tabi, apik na wala tubig, walang kuryente. Walang kuryente. Sa San Francisco, Legazpi, poon pa kan December 1. Sige po, ha? Tae. Forward ta tabi ini. Nits Manzanilla, maray na hapon, tabi ate Nits. Ronnie Cerezo, watching from Bacoor, Cavite. Myra Rain, Polidario. Nakikinig po from Ligao City. Saraneo, good afternoon. Magdidik ka po sa Kisaray, Bariw Kamalig, magsawa ka mo kitubig. Yun. Ronald San Jose, didingani po sa bugtong, pero mayong tubig. Nagapabulos lamang banggi bago mag-reading. Kaya ang bill ko, sarang bulan 2 cubic meter lang. Tapos ang babayadan ko, 238 plus sa septage fee na 500 susko. Bayaran, pakipakinabang susko. Yung mananggad. Okay. Tubig na 2 cubic, puro ang dugi, pinabulos. Ano ba yan? Makarol Mustar Balyon from Libod, Kamalig, Albay. Juji Naag. Mr. M, avid listener from Ginubatan. Watching you on News Online. Mabuhay po, informative radio mula noon hanggang ngayon. Thank you. Daily Nunez. Maray na hapon, tabi Mr. Maceda from Resettlement Site. Joseph Nares. Day mo na sa napag... Sarawayon ka na. Nasay mo? Madali lang. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Yes, sir. Ano po ang tanog? Makukod man po. Yes po. Ano po ang tanog? Binuos na pako. Sala. Salamat po. Salamat po. Araw kayo ni Mane. Tagaro na yung masisimbag ini. Turanta ka mo. Saro-saroong ko muna lata, mali. Kadina, binotong, mali. Another guest, blender, mali. Hindi po blender, basta metal siya. Metal siya. Okay. Tangke, mali. Aluminum beer, mali. Mga lata, mali. Melody, mali. Metal nagtanog, mali. Ani ng kiwalo. Peg birik po na metal, mali.
Marbles, mali. Mali. Walang tumama, maukod tool sa sakyan, mali. LPG, mali. Soft drinks, mali. Alright. Hello, good afternoon. Hello, sir. Yes, sir. Good afternoon po. Ano po ang tanog? Opo, ano po ang tanog? Ngayon, sir, Turkey Auto, hinahanap kayo kasi hinahanap. Ano po? Ano? Turkey Auto, hinahanap kayo kasi hinahanap yung tiring. Busing. Tie rings? Tama, tie rings? Opo. Oh, pangaran. Lalo mo na, sir, pagkakula sila eh. Sala. Sala. Bye-bye. Pangyayari. Liabe. Tubo. Mali. Turnil. Mali. Bearing na mga bulitas natanggal at enroll. Tumunog. Mali, bossing. Ronnie Cerezo. Kadinang bakal, piguyod. Mali. Kadinang mali. Pagsakay, pigliskay na pako. Mali. Une. Sarong bagay mani na pigihigutan. Para magamit mo siya, kay puan mo maning higutan. Yan, okay? Hello? Hello? Sir? Yes, good afternoon po. Bakod man po. Opo, ano po ang tanog, sir? Yerong planchado na piguyod. Ano? Yerong planchado na piguyod. Napiguyod. Opo. Saro pa, another guess. Saro pa. Ate, parang siyang tigdulokot. Tiglokot. Piglukot. Oo. Lalong suminala. Sala, bye. Vice grip. Na rebiter man eh. Mali po. Para po siya magamit kay pon mong higutan. Good afternoon. Kuya Henry, ano po sa Tagalog ang higutan? Higot. Higpit po ba? Higpitan, higpit. Tornilyo po, kuya? Kailangang mahigpit para magamit. Tornilyo po? Tornilyo. Mayroon siyang tornilyo, pero hindi siya tornilyo. Ano ba yun? Mayroon siyang tornilyo, pero hindi siya yung tornilyo ang tumunog. Ano ba yun pa ako? Mali. Ano pa? Kung ito, metal. Metal po? Oo. Ano ba? Hindi siya kinakain, hinahawakan siya. Hinahawakan? Oo. Hindi ko maisip, Kuya Henry. Oh, tapos po para hawakan mo, magagamit pag hinahawakan mo. Magagamit? Opo. Pag hinahawakan? Oh, kung hindi mo hawakan, hindi mo siya magagamit. Martilyo? Ano po? Martilyo po? Hindi po. Tamtak? Lato suntak. Ang tantak. Sarap itong tanog ko tuntak ka dyan. Salamat po. Sige, bye-bye. Awinda. Destomillador. Sorry ha, deko ini. Ano man ang distolmillador? So, panghigot? Baka tama na yun. Kundi, baka kumana na, panghigot siya. Hello? Hello? Yes? Ano po? Ano, sir? Ano siya? Anong itsura kaan? Panghigot sa tornilyo. Actually siya, sir. Siya na mismo minahigot para magamit mo. Hindi siya panghigot. Siya na mismo naghihigot para magamit mo. Iya po, sir. Bye-bye. Pipe wrench. Mali. Sir, bisagra. Vice grip.
Christmas toy. Awinda, saga naman. Jonas Rosal, tubig migo. Ay pangyari man si mo migo. Dahil tubig daw, screwdriver, mali. Mali. Screwdriver, mali. Rimpo ng gulong, mali. Text, screw, and electric drill. Grabe. Padre, araw kayo ni Padre. Padre. Ugaring, pag tinaram ko yun, makukuha ni Mani. Madala. Padre Alray, maray na hapon tabi sa imo. Long time no see. Hello? Team Black! Ano? Team Black! Anong klase siya? So Team Black! Ano siya? Anong other term niya? Ha? Anong klase ang chain black? Team Black sumikat. Pigbubutong. Ini pigbubutong. Pig-alsa. Sige, bye-bye. Dahil siya pig-alsa. O, dahil siya pigbubutong. Pig-alsa. Ayun, nene. Nagrani na kita, ha? Siya po dahil pigbubutong. Pig-aalsa. Yan. Socket range. Mali. Bar cutter. Kung ano na sana. Awin na mapaaram na kita. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Ako, sir. Good afternoon. Good afternoon, sir. Opo. Ano yan, sir? Sakit? Ha? Sakit. Socket. Describe pa rin. Describe. Natunog siya. Describe. Pagpigaan po siya, sir. Pag natunog po siya. Oh. Anong kolor? Bakit ulit yung tulong niya, sir? Pag nagalibaw siya, nagabukas ka, sir. Natunog din siya. Natunog din siya. Iyo. Sala, migo? Sala. Inda. Last clue. Saga na lang. Ini po mga tugang piga-alsa. Daw. Hello, good afternoon. Hello po, kuya. Si Yuli Pabita. Dahil ba na dumisumong sabi niya? Ano po? Mabayang ka sa dagat. Ano po? Kaya ba na dumisumobile? Baka na mabayang ka sa motor sa dagat. Anong oras ang last trip kan auto kan motor sa dagat? Kanilang po ang nagbiyahe dyan. Anong oras po ang last trip? Anong oras? O, taon daw na. Ano daw sa mobile? Hay na sinda. Hay na ka mo, Lawens? Saan na ka mo? Ay, ilaw man na, Yuli. Yaw na sa sentro sa mobile na sa may simbahan na harani na. Iya, sabi ko, tapos ang gusiado. Iya po, yaw na sa sentro tabi na sa may simbahan na kan bakakay. Yan ko sa motor na mabiyahe sa dagat. Oh, madali yung saan nantig. Uyan na nantig. Arani na. Iyo. Salamat. Okay. Uyan na. Nasa sentro na kan bakakay sa mobile. Oni ang clue. Tama pa aram na kita. Ini po mga tugang pig-alsa. Sabi kang sarong nagsimbak, jackhammer. Hindi. Sinabi na. Man mo ko din. Tarantanan niyo. Gayon. Last caller natin. Hello, good afternoon. Sabi tubo. Sala. Sabi tubo. Sala. Sabi. Sala ang labi tubo. Pigal saman siya. Pero bako po yan. Yo. Okay. Sige, Migo. Salamat. Bye-bye. Tawan ta ka mong game. Masira mo no na clue na nga. Ini mani. Saga ka mo mag-apo na. Pag inalsa ini. Pag inulit-ulit mo ang pag-alsa. Madali lang. Baka yaon ang tamang simbag digdi. Hello? Kuya Henry. Yes. Good afternoon. Bumbilya ng ilaw. Ano po? Bumbilya po ng ilaw.
Bumbilya ka ng ilaw. Bakit po? Opo. Oh, mali po. Hindi po bumbilya. Okay po. Okay, bye-bye. Noy, may tao sa tuwas, Noy. Tabi, Noy. Ano na ko ng tuyo ka ang tabi? Pwede ba mo sa baba? Tabi ng take. Ini po man eh. Pag inalsa mo man eh. Basta, pigagamit ini kan tawo. Pigagamit kan tawo para ika magikang physically fit. Salamat po. Goodbye. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Albay, Merry Christmas and a Happy New Year. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero